What's up mga kaworky? Isang magandang gabi mga kaworky. So, I'm so happy to make this vlog today mga kaworky because I'm try to mag-unboxing mga kaworky. So, yan. So, first time kong gagawin na ngayon na mag-unboxing. Kasi meron akong isang bubuksan. So, ito siya. So, ito is galing sa Lazada. So, ito is regalo sa akin ng aking sweetheart. Yan. So, kasi medyo nag-birthday tayo and then niregaluhan niya ako ngayon ng ganito. Yan. So, hindi ko alam kung anong laman ito. So, titingnan natin kung anong laman ito. So, isang pahapyaw muna sa aking birthday celebrations. Ito. Sige na lang, gusto mo? Wala ka na. Video mo yung hindi lang sing-sing din mo. Ay, hindi mo video, sing-sing na. Sige na. Manda na kayo. Kayo, yung mga hindi kakanta, hindi makakain ha. Oh, go. Kanta. Ay, wala pa yung Ay, dito kayo! Bilis, dito kayo! Jeep! Halika kayo. Bilis, kanta kayo! Kasi magkamaling pang dila. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lipat na langin. Kunwari lang hipan. Hipan mo na po, Dili Boy. Wala pa ka siyang wish. Ay, wish na. Make a wish. Okay, Okay, kayo na. Oh, nabasa niyo ba yung mga sulat? Nabasa niyo ba yung mga sulat? Thank you sa mga sponsor. Basahin niyo muna. Mga pamangkin at mga apo. Diba? Ang dami ng mga apo. So, yan. So, ngayon, it's time to open this. Yan. So, tara, buksan natin kung anong laman ito para malaman na natin. And then, kailangan natin is gunting. Yan. So, ibig sabihin na kailangan to siyang ingatan kasi naka-bubble wrap. So, malalaman mo naman naka-bubble wrap siya. So, last mall nakalagay. So, ito is galing Lazada. Yan siya. Yan. Last small. And then, ayun yung pangalan ng aking asawa. Yan. So, tara, buksan natin. Talagang, secure na secure, yung tape niya, hindi talaga makita kung saan. So, gupitin lang natin dito sa side. So wala akong idea kung anong laman ito Pero may nakita ko na speaker Speaker, mic pala. Hindi speaker. Sorry. Tao lang, nagkakamali din. Ayan. Wow! Ayun! So, ito pala siya is live broadcast equipment. So, yan. So, ito is, alam ko is ginagamit ng mga vlogger pag nag-re-recording sila ng mga like parody na kanta. So, yan. So, ito niregalo sa akin ng aking asawa. Yan. So, binuksan natin siya. Titingnan natin kung ano mga laman sa loob. So, yan nga mga korky. So, ito ang kanyang bukasan. Nakalagay is
open. Dito sa baba to. Wow. Ooh. Look at this mga ka-worky. Yan. So, bagong-bago pa talaga kasi nakalagay pa sa lalaman. So, hindi ko alam paano mag-setup nito. So, may manual naman siya. So, tingnan nyo naman kaganda ang mic. O, di ba? So, parang napaka-elegance ng mic niya. And then, ito is sigurado dito to sa mic. Yun. So, ito kasi is pangsala ng boses. Yung foam niya. Yan. And then, tingnan natin kung ano pang mga nandito. So, ito is, saan kaya to? So, ito is para siguro sa ayun, ito ang kanyang manual. So, yan. Step 1, 2, 3, and 4. 5, 6. Yan. So, ito kanyang manual. Yan. And then, ito yung kanyang mixer. Charan! You know. So, nakalagay dito sa mixer is live sound card B8. May minimum, may maximum, echo, max, minimum. So, record, treble, bass, music, monitor. May monitor din. So, marami kasi siyang pwede mo siyang magagamit ng mga pindutan. So, para kung hindi man maganda boses mo, mapapaganda mo boses mo. So, narinig nyo yung sabi ng aking darling. So, sasampulan daw namin ito mamaya. So, ayaw niya lang magpakita. Sasampulan daw namin. Yan. So, titingnan ko muna lahat kung kompleto ngayong nandito sa box. So, ito na yung pinakang mixer niya. And then, so, hindi natatanong isa, mahilig ako talagang kumanta. So, hindi naman kagandahan ng boses ko, pero marunong lang din ako kumanta kahit papaano. So, one time marinig niyo akong kumanta. So, ito naman ang, so, I think this is a mic holder. Yan. So, kasi medyo nakakapag-setup kasi ako dati ng mga sound system, kaya medyo may alam din ako sa mga ganito. Kahit papaano. So, ito naman is, so what is the purpose of this? So, I think in manual. Ayun. So ito is clamp. So, kung ikakapit mo siya sa lamesa, so ito yung gagamitin mo. Yan. Clamp holder. Yan. Ito pala siya. Okay. Tapos, step 2. Mayroon pa dito mga tingnan pa natin ha. So ito naman, what is this? What call this? So ito pala ginagamit siya sa ayun nakalagay Ito. Step 3 blurred. So nakalagay dito is installation of vibration proof frame for recording microphone. So ito pala is a microphone. Pang recording microphone. Ayun pinakang holder pala nitong microphone natin. Yan. So dito pala siya. Kasi kaya pala ganitong style niya. So para hindi siya mag-vibrate. Yan. Ito pala yun. Ito pala ang purpose niya. Ayan.
And then jack mic cable. So ito naman yung mic para dito to sa ilalim. Yan dito. Yan. So walang nakalagay na tatak ang ating microphone, pero nakalagay siya na BM800. Ayan o. Yan, so ito. And then ito. So ito yung tawag dito is fix the blowout preventer on the crossbar of the bracket. Yan, so ito pala yung crossbar. Crossbar pala to. Adjustable pala siya. Ayun o. Para may adjust mo kung anong layong gusto mo. So kung dito, ito yun. So yan. So ito na yung ito yung nilalaman ng ating box. So yan, ayan siya lahat. Yan. So kompleto naman talaga siya. Nakandikit dito sa ating manual. So kompleto talaga siya. And then meron dito, ito pa pala, hindi ko pa napakita sa inyo. So this one. So ito naman yung sirain na natin yung plastic. So, yan. Sound filter. Yan. So, marami nagsasabi na pag dumaan daw dito ang boses mo is talagang gumaganda. So, tingnan natin kung talagang gaganda ang boses ko dito. So, yan mga ka-workies. So, ngayon is nabuksan na natin ang ating anong tawag dito? May tawag dito ano ba yun? Ay, nalilin dito pala sa cover. Ayan, ano yung pangalan nito? Live broadcast microphone. So, ito yung live broadcast microphone natin mga ka-working. So, yan ito. Yan. Yan. So, ito siya. Kompleto siya. And then, so, mamaya or another day is testingin natin siyang gamitin. So ngayon is in-unboxing ko lang muna siya para ma-reveal ko sa inyo kung anong nilalaman ng box ngayon. So yan, kung bago ka lang sa channel na to at napanood mo to, so wag mong kalimutan na mag-subscribe and like, share, and then hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga newest video. So thank you for watching and maraming salamat nga pala sa aking mga loyal subscribers and loyal viewers. Yan. So, thank you. Maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo suporta, so hindi tayo aabot sa almost 2,000 subscribers. So, kahit pa paano sa 2,000 subscribers na tayo. And then, maraming salamat sa lahat ng inyong pagsusuporta sa akin. Yan. So, thank you. And bye-bye. God bless you.